Ganyan naman pa. Nabartig kan sa Arogyan na mo nagraragsa kita nga rabi. Ulitek, kadagiti amin na po nga kayo na sumalan. Dahito yun ti umuna po nga sunata nga ipay kada kayo ti CTJ Navas man. With the partnership of Department of Public Work and Highways. DPWH. Kontraktor. Kontraktor. Alright, so para kadagiti na po di sumala. Alright. No siyak tu ti agasawa piliyek tu taga San Mateo. San Mateo dadakkel ti latagyo. Nakitam. No siyak tu ti agayat piliyek tu lalaki anaurat ay dinaurat nalaing nga umari ka. Awin kudem kumagat kudem nagatel ari kapem nagtimu-timukel kita kutun nakadakdakel ay kagat ng alumampaga nakagat gatel akas na aba and them all 2017 ang dogsol. Kaya't kulangin tay baklang tay babae abo ng era at ay bakla pasang mula magulimit na tay babae abo ng era sigurado pahinga iskandalosa anang sabna mangekti chismosa I win kudem kumagat kudem nagatel ari kapem nagtimu-timukel kita kutun nakadakdakel ay kagat na alumampaga nakagat gatel akas laaba and them all kuton di Taltalon. Yeah. Yan, so once again mga nawa na kami barangay San Mateo. Happy Fiesta San Mateo! Goray, kasarato. Kasar. Ay, kasar gaya. Pasensya. Kaya't kulangin tay baklang tay babae abo ng era tatay bakla paubot ang magulimat na tay babae abo ng era sigurado pahinga iskandalosa anang sabna mangekti karuba I win kudem kumagat kudem nagatel ari kabem nagtimu-timukel kita kutun nakadakdakel ay kagat na alumampaga nakagat katel akas laaba and them all 2017 ang dogsol. And 5 little monkey, humpy-dumpy. Mama called the doctor and the doctor said, pag bilang kong tatlo nakatago na kayo, kayo pong nakaupo subukan yung tumayo. I wanna be a to be a twinkle star. How di Carabao di Batuten. Yo ma ship, yo may nyaw ni nanang mo nakaw-ngaw-ngaw. Hanggang nga nagkaw-kaw tay pipit nakit sum-sum-ngaw. Anay, talpasay. Bakit? Nagampop ta kantam.